Maraming isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Andito naman ako, Uragon Official Vlog, yung bibigay sa inyo ng konting kaalaman o idea. Ngayong araw na to ay ipapakita ko sa inyo kung ano bang ibig sabihin ng manhole at kung para saan ba ito. Ito na, ipapakita ko sa inyo. Mga Uragon, ito yung ating manhole. Ito yung pinipinis namin. Yan. Pag pinipinis ng mga Uragon, ganyan lang. Madali lang itong gawin pag pinipinis. Yan. Yan ang oras pag pinipinis yan. Napansin nyo, makinis siya. Pari nagkakaroon siya dito ng mga kanto-kanto. Yan. Pero ang topic natin ngayon mga Uragon na kung paano ba ito ginagawa at kung para saan ba ito. Ayan. Bali, pinakita ko lang sa inyo kung paano pinisin to. Yan lang pagpipinis niya mga Uragon, pagpipinis niya. Huwag nyo masyadong diinan dahil pag masyadong diin, lalabas yung niya, yung mga butas-butas. Kailangan malumanay lang. Ayun. Mga Uragon, mayroon na kami ginawa dito na manhole. Bali 1, 2, 3, 4, 5. Bali ano siya, 6 na piraso. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ito ginawa at kung para saan to. Pag gumagawa nito mga Uragon, pag gumagawa tayo ng manhole, bali mag-aasintada muna. Yan, aasintada muna natin ito paikot para magkaroon siya ng pattern na magiging pinaka finish. So gagawin natin finish yung mga Uragon yung ginawa natin. Yan na. Pati dito kung makarang sa kabila, mayroon na rin. Nandito. Napinis na rin siya. Balik sa labas, hindi pa. At dito, mayroon dito mga Uragon. Kaya napansin nyo itong mga butas nyo yan. Yan yung daanan ng tubig. Tatanong nyo kung saan galing yan magdaan ng tubig. Galing po yan sa ating gutter o sa ating mga linisan na tubig. Tulad ng CR, pero ang CR po sa daanan ng dumi ng tao ay magkaiba po yun. Bali po ito saan lang to, sa paglilinis lang ng tubig para itong ating PVC punta kasi yan doon sa sa labas, magkakaroon doon ng drainage sa labas, doon yung pupunta. Ngayon mga Uragon, pag gumagawa tayo ng manhole, kunwari yung PVC yan, kailangan naka-slope yan, naka-slope. Bago natin gawin yan mga Uragon, libilin natin saka dito. Pag nalibil natin, sukatin natin, kunwari doon 1 meter, baba tayo dito ng mga 102 cm pababa. Kailangan naka-slope siya. Ayan mga Uragon, naka-slope yan. Tapos pag galing naman dito mga Uragon, nakababa rin siya ng 2 cm o 1 cm. Tapos bababa naman tayo dun ng 2 cm naman. Bali po naka-lidi siya para pagdadaanan po ng tubig. Itong purpose ito mga Uragon na manhole, ito po yung parang kumbaga para sa bus, parang stop over siya. Mag-stop over para magpapahinga ng tubig tapos lilipat. Yan mga Uragon, kaya nagkaroon tayo dyan ng manhole dahil pag pumasok dito yung tubig, iipon muna siya dyan, maiiwan yung dumi, tapos yung tubig na pupunta doon. Bali pag natuyo, yung dumi makukuha natin yung dumi ng ating dumi sa taas, manhole. Bali yung makukuha natin, matanggal natin para pumasa naman doon, malinis sa palabas. Hindi po tulad ng iba, pag gumagawa diretsuhan lang, walang manhole. Pag wala pong manhole, doon po nagkakabara-bara yung ating ginagawang mga mga PVC, daan ng tubig. Doon nagkakabara-bara yun. Mahirap po linisin na yun. Ang mangyayari nun, papalitan nyo na naman. Pero ito po, pag mayroon manhole, magkakaroon po lang tayo dito ng paglilinis. Tulad dito, manhole to, manhole doon sa kabila, at manhole dito sa dulo. Ngayon malalaman natin kung saan may bara. Kunwari may bara dito sa taas, nagkabara dito sa taas. Pag binuhusan natin ng tubig, pabagsak,
Pag di tumulo yung tubig dito, ibig sabihin dito yung bara sa taas. Ngayon, pag binuhusan natin, tumulo naman dito yung tubig. Pag binuhusan ulit natin din ng maraming tubig, pupunta doon. Pag di lumusog yung tubig, ibig sabihin doon may bara. Di mabilis natin malalaman kung saan yung bara ng tubig. Kaya saka mabilis lang natin linisan. Ngayon, kung nalaman natin kung saan yung may bara, pwede natin linisan. Susundutin lang natin to. Saka malalaman natin kung okay na. Ganun po yung purpose ng ating manual mga Koragon. Balik pasa-pasa lang po yan dito yung sa kabila. Yan. Ito. Balik po pag pumatak dito yung tubig na pag lumusot na dito, ayan yung daan ng tubig. Papunta po sa labas. Papunta dun. Papunta dun sa may drainage. Napansin nyo mga Koragon, kada poste mayroon tayong manual kasi dun yung mag-overflow. Mag-overflow yung tubig doon pag naabot na yung pinakabunganga ng ating exit palabas, yun na yung lalabas na papunta doon sa labasan. Bali ang ratio rin mga Koragon ng paghahalo natin ng pampalitada dito, isa 1:3 para maganda rin mga Koragon, matibay. Bali dito mga Koragon, pinis na namin yan, napinis na yan. Ngayon dahil nga sa sobrang laki, malaki tong ginawa na manual, magkakaroon tayo dito ng ng additional buhos dito para maliit lang yung ating manual. At ba magkakaroon tayo ng additional buhos dito dahil gagawa tayo ng manual ng maliit lang para yun lang yung pagbubuksan ng ating pinaka exit nya o pinaka pintuan nya. Katulad mga Koragon nito yung ginawa namin dito. Napansin nyo, sobrang laki ng aming manual. Yan. Ngayon, gumawa kami ng nilagyan namin ng portraits saka pinulit para pinagbuhusan ulit. Yan, binuhusan ulit namin yan. Tapos ito na yung magiging bunganga ng ating manual, magiging pintuan siya. Para pag binuhat, magaan lang. Kasi mahirap naman buhatin pag sobrang laki. Kaya ganyan lang yung ginawa. Ang laki niya ay 50 by 60 yung lapad niya, saka yung haba, yun lang ginawa. Punta ng mga Koragon. Bali pag gumawa tayo, kailangan naka-slope. Dahil mga Koragon, itong na to, itong yan na slope na yan. Kung tanongin nyo kung ba't ba para saan yan, yan po yung magkakaroon din po tayo dito ng buhos. Yun na po yung pinakapintuan niya. Pagpapako rin po tayo dyan, tapos bubuhusan po uli natin yan. Bali magkakaroon po ng sapin tulad po nito dito sa pitang yung ginawa namin, katulad po ito nangyayari. Magkakaroon po tayo ng sako, nilatagan natin yung sako para buhusan, para mabilis lang po tanggalin. Patulad po yun ang gagawin natin dito sa ating manhole. Bali po yung aming mga kasama, ito po gumagawa pa sila kasi nga lalagyan nyo ng manual. Ayan ba, ayan yung aking mga kasama na gumagawa nyan. At doon mga Koragon, may gumagawa rin doon. At ito yung ating poro mga Koragon. Pag sabi pong poro, ito po yung poro na simento lang, walang halo, kasi pampinis natin dito sa ating ginagawang manual. Kung pansin nyo mga Koragon, napakakinis yan. Kahit hindi nyo na brushin o makinis ako. Pag susunod ko pong video, pag magkaroon po ako ng gawang finishing, ipakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang pag-finish ng ating puro, para may disclaimer ko sa inyo. Yung mga Koragon na gusto nyo aking pinakita sa inyo ng video, please like and comment. Subscribe na rin kung baguhan ka lang sa aking YouTube channel para laging update sa mga bago kong ina-upload na video. Maraming salamat sa mga nagsusuporta sa akin. Thank you sa inyo lahat.